King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka din sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, ampon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungye ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake.
Jonel and Cherry Dakutanan, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Jolie Charukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Joyce Kizon, Judy Simeon, Tala Family, Kiambao Family, Emily Vitug, Manuel Epifania Michael, Annalisa Marvin, Cheryl Yanko, Michelle and Prince Namondong, Annie King, Melchor Clarita Ryan, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Victor and Benzi David, Beth Santiago, Juanito Jaime Jonjon, Jolie and Javier David, Teresita Montemayor, Joel and Ann Montemayor, Rodolfo Jr. and Avi Montemayor, Zara, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chopaco, Catherine Pineda, Cancio Family, Elena Castro, Irene Cruz, Ariel and Lolet Malyari, Gabriel Miko Kevin Mackail Ajaye, Ocampo Family, Emerito David, Razel Manabat, Emerzen David, Kenmay David, Santiago Family, Gozum Family, Claire and Romel Malonzo, Charito and Jay Payumo, Catherine and Eric Luzung, Leia and Mario Gomez, Jean Marie David, Mardy Ocampo, Friendy Pauline Carlo Anday, Daylin Mien Gale. Para po karing birthday dari, Kari Ann Pablo, Danica Vizcaino, Apong Tina Yuzon, Grace David, Jeronimo David, Corazon Di Malanta, Maximo David, Agustina Yuzon, Lourdes Calma, Jeronimo David, Mary Grace Gacad, Prince Omar Laksamana, Caitlin Nicolette Lim, Eler Malyari. Para puking kapag nasandari, Sara Nulud, Joshua Salm Parbo, Stephanie Marie Ebwen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana Family, Sumbilyo Family, De Guzman Family, Chipe Family, Apong Hustagon Lao, Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Regala Family, Jerome John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Marcelina De Leon, Regina Rhea Jonah, Cyril Lindsay Dayan. Para booking speedy recovery dari, Maria Cortez, Felix Dizon, Gloria Dizon, Jose Guevara, Francisco and Teresita Giao, Ernesto Vitug, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Henry De Los Santos, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Marco Ezequiel, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Aurelio Laksamana, Laura and Eliseo Medina. Para po karing kaladwadari, Remio, Marshall, Felisa, Romer, Cesar, Alvina, Camilla, Angel Aubrey, Dolores, Miguel, Pasensya, Corazon, Kerry, Cora, Hambilina, Among Popong, Nuring, Pido, Ronnie, Jessie, John King, Pedro, Rafael, Dominga, Ricardo, Josefina, Aubrey Jamil, Nazario, Juan David, Tibing, Beatriz, Cristina, Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Josep, Christopher Dave,
Medalla, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Julieta, Nelly, Leopoldo, Dolores, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Ligaya, Antonio, Roberto, Leonardo, Paulina, Asuncion, Victor, Miguel, Angel, Rizalina, Maria, Mercedes, Roberto, Romer, Rudy, Jesus, Rosalina, Feliciano, Graciano, Esteban, Ambrosio, Juan, Bernardina, Teresita Maño, Gloria Gaza, Romualda Pasyon, Nazario, at dinganggang kaladuak yung purgatorio, lalong-lalo na tetangala ng makaga nakakarela. Talakad tamo po. King lagyo na pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, manatili kaya kayungan. At kaya kan timurin. Kaluguran kong kapatad, gaganakan tala po ngeni, ring minunang martir, kaya rin King Africa, dining mapilan na negro, panimuna ng San Carlos Luanga, ating kayabe na, dinaunde ing bieda para king ginutang Heso Kristo, para king karelang kasalpantayanan. King katahimikan po, anya doon tamo, ing karelang saup, ing karelang pamamilatan, ban kanita itamo man midian ng tang sikan ng lob, kaniting kapanahonan, talakad para king kasalpantayanan tamo, talakad para karing kapatad tamo. Tahimik tapos saguling ganakan, iting kaya katamong intention, kabang manyadang pakalulu king Dios, karing kaya katamong kasalanan. Yagkasta pong miyag nanagnan, ing kapanisyan, magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, ulimi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapo ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Dios, amayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katasana, king bie, alangang Amen. Gino pakalulu, Ginu pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing daya ring martir, gewa mong bini para kaming bininyagan, ing pamipatutunang San Carlos at ding kayabe ng martir, ating karelang katapatan kang Kristo, arapanan ng pamipasakit, agyagano sana king mabilang-bilang alalaki at babay, ban mibiebye king kasalpantayanan Kristiyano. Itingan na doon mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Iba't yating sulat kang Pablo,
ang maging apostol ng Kristo Jesus, pauli na ning kaburianing Diyos, ban manarol, king mi pangakong biye, aatyo na kaya katamo, king pangayagong tamo, kang Kristo Jesus. Timoteo, apakamalan kong anak, manano na sanang manatili keko ing grasya, lunos at kapayapan, amani bat king Diyos iba, at kang Kristo Jesus, akekatamong Ginoo. Pasalamat ko king Diyos, asusuywan ko, king malinis a konsensyo, antimo ing depat daring kanakong pipumpunan. Ngining paratira kang agaganaka, king kanakong pamanalangin aldo at bengi. Uli na niti, ipaganaka ko keko, king pagkapilitan mo sanang tuparan, ing katungkulan at inggap mo king Diyos, inyang tumpak kula ring gamat ko king buntok mo. Uling ing espiritong binyena ning Diyos kaya katamo, nakatamo papay na nalub, nune ing espiritu nakakatmuan nakatamong upaya, lugod, apamangawat king sarili. Depatan tamo, nune uli ning sarili ng parasan at grasya. Pigkalub na iti kaya katamo, king kapamilatan ng Kristo Jesus, bayo pamela lang ing panahon. At ngeni, mi pakilala iti, inyang dinatangay Kristo Jesus, akekatamong talapagligtas. Leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala no ing biye alanganggo, king kapamilataning maya pabalita. King uli na niti, mitulduan kong apostol at talaturo, ban ipanaral ke ing maya pabalita, at itiyeng sangkan nung bakit magdusa ko. Makanyan man, eko pikakarine iti, uling lubos keng akikilalo, ing kanakong panaligan, at balo ko, king agyo ng ingatan, impenibala na kako, angga king panyatang naningaldo. Ing amano ning Ginoo, salamat king Diyos, dalita pakibat, ing pakibat tamo, keka o Ginoo, yat nakula rening kanakong mata, ulitan taya po. Keka o Ginoo, yat nako rening kanakong mata. Kaya kayat na ko rening kakong mata, kaya ka amakaluklok, king trono ning banwa. Kalupa na ning alipan, amanalig king ginuna, makanyan keng manalig kaya ka, pakibat, kaya ka o Ginoo, yat na ko rening kanakong mata. Kawangis ding mata, ning metong ababaing alipan, amakalawe karing gamat ning kayang senyora, makanyan lang makalawe ring matatamo, king ginung kaya katang Diyos, angga king lunusa nakatamo, pakibat, kaya ka o Ginoo, yat na ko rening kanakong mata, talakad tamo po. Ginoo manatiliya kaya kayungan. At kaya ka timurin. Pamamasa king mayap abalita agpang kang San Marco. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ating mapilan a Saduceo, alinapit kang Jesus, ilaring sasabing alang pamanyubling mie. Maestro, ngara, ginawayang kautusan ni Moises para kaya kami,
antiya kaniti, nung mateya ing metong alalaki at mikayanak, king asawa ng likwana, ing kapatid ng lalaki, kailangan niyang pakikasalani ing mebalo, ban mikayanakla para king mete. Atin pong 7 mikakapatid alalaki, may kisawaya ing pangane, at mete yang alang anak. Kesal ne ning kaduang pangane ing may balong babae, at mete ya naman alang ayanak. Makanyan mo naman ing depatana ning katlo, at ding mi tuki-tuking mikakapatad. Ay asawa na langan niting babae ring 7 mikapatad. Mete lang ela mi kayanak kaya. Katataulian meteya naman ing babay. Ngeni, nino karing 7 ing kilalana ng asawa ning babay, kingaldo pamanyubling mie. Anti naning ayasawa nongan. Nganang may kibat Jesus karela, magkamali kayo. Balo nung nano bakit? Labalo ring kasulatan naning upaya ning Dios. Uling kingaldo ning pamanyubling me, ni karing lalaki, ni karing babay, alana lang pamiasawa. Maging anti lang anghel ning banwa. Tungkol naman king pamanyublirang mie ring mete, ay pawari abasa king libro ng Moises, itang dake babanggit king milalablab at tanaman ami mibabaya. Makasulat ka rin ing sinabi na ning Diyos ka Moises, ako ing Diyos ng Abraham, ing Diyos ng Isaac, at ing Diyos ng Jacob. Anya magkamali kayo, ing Diyos ere Diyos ting mete, Diyos de ring mabie. Kapatading may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay Kao, Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat at magandang gabi rin sa mga sumusubaybay sa ating live streaming sa misang ito kasama ang mga pamilya nila sa kanilang bahay-bahay. Sana po nasa mabuti at payapa kayong lahat ng kalagayan. Kautusan po, batas ang pinag-uusapan sa Ebanghelyo. Meron pong isang nakakalungkot, nakakainis, at parang walang utak na nagsampa ng isang batas sa Kongreso ngayon hinggil sa Anti-Terrorism Bill. Nakakatuwa po at mukhang gawang bata itong batas na isinusulong nila. Parang labag sa batas ang mag-isip laban sa gobyerno. Iniisip mo pa lang, pwede ka nang huliin. Naalala ko ito nung panahon pa ni Marcos ito eh. Ewan ko ba't pilit na binabalik. Parang bawal magsalita laban sa batas. Kung may tutol ka, may ayaw ka sa batas, nagsalita ka, uhuliin ka. Para pong takot, mga duwag, sabihin na nating walang bayag,
ang gumagawa ng batas na ito. Ayaw nilang makakita ng mga taong sumasalungat sa kanila. Ayaw nilang makakita, makadinig ng mga taong lumalaban sa kanila. Sa demokrasya po, ganun nabubuhay ang ating komunidad sa demokrasya. May iba't ibang kuro-kuro hanggang mapakinggan ang pinakamagandang kuro-kuro hinggil sa isang bagay. Hindi yung magsalita ka lamang laban sa gobyerno, terorista ka. Hindi yung magkwento ka lang salungat sa kanila, laban ka sa gobyerno, huhuliin ka ng Anti-Terrorism Act. Para po tayong hindi na pwedeng magsalita. Hindi na pwedeng umimik. Hindi na pwedeng mag-complain sa gobyerno. Parang sila na lang ang nasusunod. Kung anong gusto nila, sige. Unang-una po, hindi naman ito ang kailangan natin eh. Kailan ba nagkaroon ng terorismo dito sa atin? Maunawain po tayo mga Pinoy. Ay, bihira siguro yung mga nagtatawanan tayo, nagbibiruan. Ngayon, bawal na yon. Siguro sabihin ko lang, walang isip ang mga gumawa ng batas na ito, pwede na akong huliin. Huwag niyo akong isumbong, hindi ko sinabi yon, hindi ko sinabi. Pero parang ganun po ang batas. Tinatanong si Jesus ng mga Saduseo, isang grupo po ng pananampalataya na hindi naniniwala sa muling pagkabuhay. May kaso sila, isang babae, napangasawa ang 7 magkakapatid upang magkaroon siya ng anak, pero hindi nagkaanak. So bandang huli, sabi nila, pagdating sa kabilang buhay, sino ang magiging asawa ng babaeng ito? Tumawa palagay ko ang Panginoon. Nagkamot ng ulo, sabi sa kanila, nagkakamali kayo. Pagdating sa kabilang buhay, iba na ang patakaran. Iba na ang batas. Parang sinasabi ng Panginoon, may mga batas na bagay lang sa isang grupo sa ganitong edad, and you cannot apply it to everybody. Palagay ko po ang Panginoon ay naniniwala sa isang general rule. Isang general rule ang pinaniniwalaan ng Panginoon. At ang batas na ito ay, there are no general rules. Walang general rule ayon sa Panginoon. Dahil sa batas ng Panginoon, tandaan po ninyo ito, sa batas ng Panginoon, ang nangingibabaw ay mercy. Sa batas ng Panginoon, ang nangingibabaw ay mercy. Ito po ang pinaglalaban ng mga Amerikano ngayon. Yung isang nahuli, gumamit lang ng fake na pera, parang walang awa siyang idiniin sa lieg, pinosas, at hinayaan mamatay, nakadiin ang paa ng isang pulis sa lieg na nagkasala. Okay, nagkasala siya, pero siguro sasabihin ng Panginoon, nasaan na ang awa ninyo? Hindi na kayo naawa man lang. Itong isang guro na nagbiro na nagbibigay ng 5 milyon, sino man ang pumatay sa presidente? Sa akin siguro sabihin yon, sige,
kung akong presidente, sige, okay, magbibigay ko ng 10 million para 40 million na lang ang hahanapin mo. Parang, hindi na ba tayo mabiro? Hindi na ba pwedeng pairal ang awa sa atin? Alam nyo, dinidescribe ang Panginoong Diyos sa Old Testament sa ganitong paraan. Ang ating Diyos ay mabagal magalit, slow to anger. He is rich in mercy, mayaman sa awa, mabagal magalit. At mabait siya kahit na kanino. Kahit na kanino. So ang batas ng Panginoon ay hindi, well, lumabag kayo sa 10 utos. May isang biro noon, nasa langit na raw ang lahat ng tao para sa huling pagsusubok. Sabi ni San Pedro, sinong lumabag sa unang utos ng Diyos? May iilan tumayo? Sige, sa kaliwa kayo. Sinong lumabag sa ikalawang utos ng Diyos? May iilan tumayo? Sige, sa kabila kayo, sa kaliwa dito. Sinong lumabag sa ikatlong utos? Eto nagsitayo. Sinong lumabag sa ika-6 ng utos? Naku, daming tumayo. Sige, dito sa kayo sa kabila. Sinong lumabag sa ika-7, ika-8, 10? Hanggang sa ika-10 utos, wala nang natira. Lahat ng tao parang may linabag na batas. So lahat sa impyerno. Lumabas ang Panginoon. Sabi kay Pedro, Pedro, nakakalungkot naman dito sa langit, wala nang natira para sa atin. Papasukin mo na ang mga tao. Sige na, di bali na lang. Papasukin mo na ang mga tao. Hindi ko po sinasabi na patawarin natin ang mga nagkakasala, na pabaliwala na lang ang nagkakasala. Pero kung minsan po kailangan ipairal ang awa higit pa sa katarungan. Kailangan ipairal ang kabaitan laban sa paghuhusga sa ating kapwa. Oo, may mga batas tayo dito, pero pagdating natin sa langit, palagi ko pagdating doon, there are no general rules. Siguro ang batas na ginawa ng mga senador ngayon, Anti-Terrorism Act, siguro pwede lang sa mga musmos, 5 years old and below. I-apply natin yon sa mga bata. 5 years old and below. Sino man nag-iisip ng terorismo sa kanila, ay dapat ipakulong. Problema ngayon, paano mo malalaman kung ano ang iniisip ng mga batang ito? Okay? Mas gusto ko sana na gumawa sila ng batas. Paano tayo magkakaroon ng mass testing para sa COVID? Yun ang kailangan natin ngayon. Paano bibigyan ng trabaho ang mga nawalan ng trabaho na maraming seaman na kamag-anak natin? Kung gumawa sila ng batas hinggil doon, ay mas matutuwa pa sana tayo. Kung gumawa sila ng batas, paano bibigyan ng ayuda, yung mga hindi pa nabigyan ng ayuda, ay ako'y matutuwa, magagalak nun. Sa panahon ngayon, kung gumawa sila ng batas, paano bibigyan ng sasakyan ng marami? Paano bibigyan ng internet ang maraming estudyante? Paano palalakasin ang Wi-Fi dito sa buong Pilipinas? Palagay ko kung yun ang batas na ipinasa nila,
ako'y papalakpak para sa kanila. Pero terorismo, palagay ko, kahit ang sermon na ito, pwede nilang tawaging terorismo. At ako'y makukulong. Awa ng Diyos. Sa awa ng Diyos, maawa nawa sa atin. Amen. Tahimik po nating ipanalangin ang lahat ng tao na naghihirap ngayon dahil may pinaglalaban, dahil hindi nila maitanim sa konsensya nila na sumang-ayon na lang na kahit na sino-sinong namumuno o nasa kapangyarihan. Ipagdasal natin ang lahat ng biktima ng extrajudicial killing. Ipagdasal natin ang mga lahat ng nakukulong dahil sa kanilang karapatan na ipinaglalaban nila. Ipanalangin natin ang lahat ng mahihirap na hindi alam kung paano kikitain ang susunod na panghapunan nila. Ipagdasal natin ang lahat ng mga Pilipino naghihirap ngayon. Ipagdasal natin ang ating mga pamilya at ang ating mga anak. Ipagdasal natin ang bansa natin at ang mga namumuno dito. Atin din pong alalahanin ang mga pangalan na nabasa kanina. Lahat ng mga pangalan na ipinagdarasal ng ating mga taga-subaybay sa live streaming. Lahat po ng mga kapatid natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan, si Carrie Ann Pablo, Danica Vizcaino, Apong Tina Yuzon, Grace David, Jeronimo David, Corazon de Malanta, Maximo David, Agustina Yuzon, Lourdes Calma, Jeronimo David, Mary Grace Gakad, Prince Omar Laksamana, Kathleen Nicolette Lim at Eller Manalili. Para sa isang mahaba at masayang buhay kasama ng mga minamahal nila, ipanalangin natin sa Panginoon. Ipagdasal din po natin si Brother Mok na ma-x-ray bukas sa kanyang kalagayan. Pati po ng lahat ng mga may sakit, mga nakakatanda natin, Panginoon naming mapagmahal at maawain, naway maawa ka sa aming lahat. Kupkupin mo kami, ilayo mo kami sa panganib, sa anumang masamang isipan ng marami hinggil sa amin, sa anumang nakakatakot sa amin. Naway payapa mo kaming ilagay sa ilalim ng iyong pakpak, sa ilalim ng iyong kandungan, sa ilalim ng iyong pagbabasbas, sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen.
Panalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan sa ning ginuiting daon karing gamat mo, king kapurit kaligay ning king lagyo, king kakatang kasapalala na mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ming miglalang, tuturo mo kami kapamilatan din kaya kang sakramento, at sa sopon mo kaming lalong maging kawangis mo, king lagyo ng Jesus, aginumi, Amen. ing ginoo manatili kaya kayungan, At kaya kan timuri, isipan niya't luguran ng Diyos, isipan miya at kaluguran. pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ang pasalamatan da kamparati o ipa kapamilatan ng Kristong ginumi. King lugod kaya kayang lelangan ing tao at anyang mga intulid yang miparusan king kekang pakalulu kaya kayang kinabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Uli nita kambeda ring sablang koro ding angeles daralit ming kaya kang ligaya at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos ning mipnoy banwa ting yatog king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan yung daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ing kaming kapasalamatan. Daraon miya keka, deting tinape ang pong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan, at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi keka, ing pigalog mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala ring kayong kakalukuran, king karelang tauling hapunan, kinuwaning tinape, pepasalamat ya kaya ka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, hamidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batnaning hapunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka, binyening kalis karing kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon ng Ginoo, kanya matulat ang ipasyag, ing misteryo ning kasalpantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo kayong lumapit king kang dulang, katmon mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ning kang anak. Ginuala kang kakalinuan karing anak mo. Anya dun mi kang ingatan mula ding kaluguran mi,
lalong-lalo na yung Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalangin nila, din kaya kaming makatwa, at din kaya kaming miyang ubye. Ganakal mula ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristiyano, no ka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapagmulalan, at ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, king alangang Amen. ngani po anting metong familia, abe-abe tamong mi papanalangin king Dios, karing amano, tiro na kaya katamo, ning Ginoo. Kami acuban wa misamba niyang lagyu mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mipamintuaning loob mo. Ketiking yatu at king banwa, mi pamintuan niyang loob mo. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka. Kehipa isawul king tukso, dune ikabus king maro. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning kaya kang pakalolo. Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo pa yan, nating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. Mo sa babalik din kaya kaming kasalanan. Nung elawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kayong iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyet magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kaya kaan timurin. Matula tayo pong ibigin ing kapayapaan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan na ning yato. Mapalad ka mo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas kaya nga mano mo, humayap na ako.
Manalangin tamo. Para po karing mialiwatang intention, para karing familia tamo. Anya doon tamo yung pamamilatan at panalangin ningin do tamong Birhen Maria. Bapong Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka. Wan ka karing sablang babay, wan niya panaman yung bong ningatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. ating Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya kaanti mo rin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginoong Diyos at ng kayakong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo, midawon umaya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po kaya kayungan, mimingat ko po potang pamanuli. Kumusta po karing familya? Good evening po. Dakal po salamat. King lagyo ni pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong ulaga,
nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal a Eucharistia, ako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapo keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.